1, 2, 3, go! Hey, what's up mga meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ting, ting, ting. So for today's video, magmumukbang na naman tayo. So ang mamukbangin natin guys ay ang aking paborito na buwad. So ang mukbangin natin ay kinamatisang buwad or tuyo. So, ano ba? Ano? So without further ado, wala tayong hinihintay. So let's start. Okay, let's go. Tanawin ko muna ha, kung nag-play ba. Let's Oh, welcome, my channel. Ming, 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 anamaw. Naming, ming, now. Ning, ning, anaminaw. Game. Anaminaw. So guys, kukuha ako ng isa. Anaminaw. So guys, kukuha ako ng isa. So guys, kukuha si Chin ng isa. Kukuha din ako ng kamatis guys. Ay, anak kamatis queen. Wala na naman gitang taman og liso to ini. Naman. Sarap. Isa lang. Yung makaunay mo. Wow. Ha? Ang good. Ano? Ang sakay, hindi lang pwede daw. Hindi na. Asan ka ba kayo? Pinaka-paborito ko talaga guys. Asan ka ba kayo? Asan ka ba kayo? Paborito ko talaga to guys. Labaw na itong ikog na yan guys. So si Chin guys, hindi ka mo marunong kumain ng buwad guys. Yes, kasi mabubukog siya. Talaga? So guys, dumagko ng aking mga isda guys. So ito yung niluto namin. Hindi siya kain ng buwad guys. Sobrang lamig guys. Sarap lang. Ano ba yun? Huwag na. So sarap talaga guys, no? Itong mga lamas na ito. Kasi mga kansi imo. Kasi mga kansi lulupasin. Silulapasin ka. Kasi guys, wala kaming lingaw kaya nag-vlog na lang kami. Palagi na lang kami nagmumukbang guys, no? Ito parang suot na dito ining guys. Hello, ito na. Ate Nash. Ate Nash. Sarap ba, Nitch? Yes. Anong flavor? Libo. Nawasa ko na sa gano'n. Pag-yari sa rito. Iibot na ko. Ay, sabi gibot mo. Iibot na ko. Hey, adak na net. Kasi may gibot Hey, mo. guys. Hey, guys. Hey, guys. So guys, nandito lang sa gilid si Ma'am Shitin guys. Hindi siya kakain daw kasi diet daw siya. Guys. Diet siya guys. Palagi lang siya natingin-tingin. Lah, asok ko. Napakaya lang! Milk me! Pamkig, saba-saba. God! Hindi, silulapasin. Ano na, silupasin mo. Wala mo tos negros.
Puro pa lang kanin ang kinakain ni Chin. Mm. Kasi hindi niya gusto ito. Buwad. Ang gusto niya guys, mga pansit. Noodles. Fried chicken. Kaso wala tayong fried chicken ngayon eh. Nag-crave kasi sa Nitch ng buwad. So, buwad yung mukbang namin. Ito sabi. Ito pa pinagyan. Plastiko? Insan? Insan? Tingnan niyo guys. Insan? Soy? Insan? Soy? Insan? Isoy? Insan? Soy? Insan? Ano soy? Insan? Sobrang na. Ambil tubig. Ambil Hatag tubig. ko na. Ay, bata ambil siya. So guys, Yung mga lamas sa akin eh. Sinasot yung lamas. aking mga ulo. Patisina. Mm. Patisina. Mm. Patisina dahil sina. Mm. Sina. Sina dahil sina. Mm. Sina. Mm. Tumas, dami naman sa tingin mo. Kasi nakabak kayo. Ang kabak-ayo. So guys, kayo guys, mga ano, Mga ano? mga guys, mga neg. Kakain ba kayo ng buwad? Mm. Kain ka ba ka? Kuon ko siya. Mm. Bigyan mo na sige. Love, di pa ka mukhaon? Uy, karoon na pa daw sin. Yan lang, Ben. Ito na rin. Hutin. Hello! Hello, hello, hello. Liinging! Hello, hello, hello. Liinging! Ako di ay. Liinging! Pag ginamurot. Papinging! Ikaw ta. Ni papinging! Iya, Ako di- ako ag-saw-sawan din. Wala. Ay, sinasas. Giibot na ko. Iibot mo. Saan iibot mo ga? Giibot na ko. Tayo ka na gud na itong kamisa gud. Nawa. Ago! Si Pago! Malakas ako kumain guys kapag buwag. Ina umay ka guys. Iibot na ko. Anong ibot mo na? Kuha ni kanong kutsin. Jupa. Ina si Kuya Jupa. Ano naman? Ang sabi to sa kay Jupa. Lazap mek. Ang tubig. Saba kayo tama lakme. So guys,
guys, wala nang punta-punta dito sa Angio guys. Hindi ko katulad yun. Lamti ko tsala. Kasi busy sa module. Isang tujuk po. Murang dunduan. Hey guys, welcome Mama Sena, Mama Tintin, malak me. Ay, malak na. Kunin buwan ah. Ibang ko buwan. Ilaw, tatlo. Hey guys, welcome Mama Sena. Parigot ko na. Asan ako ba kayo? Asan ako ba kayo, Nanash? Asan ako ba kayo? Nasa DDES. Ano DDES? Saan ang DDES, Chin? DDES? Saan DDES, Chin? Oh, dotom. Ah, gutom. Dotom, Chin. Ano ka? Ikaw diya. Kanya ko. Ano ka? Ah, huli ko. So, apat na yung nakain ko, guys. Kami mo nakain ah. Game. Wala ka? Kain pa ganit sa buwad. Oh, ikaw na diba? Kutsala, Mama Tintin. Kain ng kutsala ba? Kain ka na. Iibot mo po. Iibot mo po. Uy, ta. Hello. Hello. Bago. Siripan taning. Kalam. Sarap ng mas. Gusto ito ining na nakaubos ang lamas, guys. Iipot ako. Ay, Saan ka? tabi. Baliga. Mag-outro tanin. 1, 2, Gamit yung buwad. 1, 2, 3, go. So that's So that's it for today's video. So I hope nagustuhan nyo ito, guys. So gusto ko pang kumain ng buwad. Gusto ko pa kayo. so So, guys, without further ado, YouTube and do. thank you. La la la, oh, la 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 la. Bing. La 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 la. Ano din? La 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 la.